kaon mga kapatski. Hilo ko. Magibot ko sabot. Yung lapos ko. Ito ka. Wala rin yung pangkuhan. Tanong po. Nga, takas na sabot mga kapatski. Balikin yung kapatski. Ginseng. Oh, ngalan na eh. Ginseng. Ang inalok. Dito baga ang ginseng ito eh. Sige na. Pamulak. Nga. Ini putos yung bunga. Turok ako. Kita natin hanap. Nalapigod mayo.
taon ang luwa ka pumakal. Ano ko mga ikit-sagot mo yun. Yung baga. Yan ito siya. Ini tak may utol naman sa ukuran. Ito nila siya sagot mo siya na. Pero tambal siya. White. Yung may bughat. Hindi na mangangkan. Ano siya ay pag-inom. Tagaw ng gamot. Tagaw ng gamot yung may painom. Tambal ni. Titin siya mga sakit. Ang mga bulat-bulat kining white. Kaya na masih ni Houston gini siya guys sa Lukman. Kaya na dagang ito dito balik sa bubaw. Ito siya. Kasi nga buhin po lang. May natin ito. Kalau mana? Muhammad Putri dari sini. Kita bagian ng kursi tamnan pati karakter ano hindi ka nahamon ka lang jinsi ako din ulit panahon ng kuski sekarang hinlo ayun
pwede gawa sige dito. Sige ka. Pwede berikan mga masol batas sa lawas para hindi ka magluya. Grabe na ka lang gising mga tubo ka. Ang pagmigas. Ano ang migas na ito lumagas? Sabi na pinit ko mga tusok. Wala, hindi ko ngi tanong nga. Basik. Uy. Tiga na din sini. Tiga sa mga ito. Sinsagit ang ginseng libot. Saya melipat lah. Lipat na po, lipat. Lipat na po kasi.
Terus nih bekas yang meliputan sabasa lu alam dia anu meliputan kapok malah saksi bunuh ya tuh ya sinig karena yung bunga ingin na ni kalaya ni kayo ni kalaya ni buah ka na niya malaptik na kalit yung biso bisa asa malagpot hanggang nga turok diri turok din na magpus kayo malagpot lupad ang ihanglis yung bunga yung turok lahat tuma asa siya matugpa ini lupa juga sasi untuk dito siya magturok
Diyan ako na dako. Ako na pasagang Katuski mo. Dako. Ay, wala mo kabutangan. Sa tiganahan mo tanong diya. Tanong ni. Gantis pala eh. Matag na. Tambal ko tambal. Yung tanaman ng Katuski, manghatag na ko na. Mana na eh. Kuha magamit o kinanglanon dyan. Bili mo, di pupong mo, boss. Yun ay mga yung tanong dito na gamit makuha ng largo. Gamit largo. Ang tanong. Tagpakita ko. Iba na Katuski dala sila iso yung sila iso nila ang gamot puruan kaya nilang pumulan o wine pumulan lang mga Katuski inom pero ang pamaagi sa paggamit pag inom tagsag at kutsarita matagbuntag sa dili pagka mo kaon ayun ako sa una kay konan punta ko to hapon nang ko sa una mga Katuski ito ko mo kaon inam din ko sa kutsarita nya pagkawala na itong jinsi sa una man ko mo to po wala na ito jinsi ito pinangayo na ko to huwag mo kong masig pangayo ito na pagka lata na huwag mo na yun undangan na po ito maisinig nun Katuski para sa yung balatingan sa lawas yun na siya yun na siya katabang pero magpalo ka hindi mo yung sundong gani hindi mo yung tutulon niya kaya yun ang ayos lawas mga Katuski minom si Trillo sumayo siyang itik kung gusto dito nga maayo ang dami dyan ang bisyo distansya isa kung saan nga tambal mga Katuski basta di mo banan sa imuhang buhat sa imong kuhan totoo dito ka mamayo na lang nga kung mutumakal tambal banan gini mo sa totoo na mamayo ka nung dan nga imong biyaan ang imong mga bisyo sige inam tambal niya ang imong bisyo sige naghapon hindi siya mamayo namang bisyo kapilin ka sila sila kan
kaliksik. Kaliksik at subod. Biasa pula mga andai kita GoPro mga patuhon para gamit na kung kanang sa bulan ba jadi kali-kali Wala lagi ka to. Lagi na po. Wala lagi na. Yo, kasi na ba? Wala na magtos ni. Silong kay papasa ang cellphone. O mali. Mali lisod kay magtos ni kon. Excuse me. Cellphone na gamiton. Basta mag-ulan, gaganda yun. Para hindi maguba ang cellphone. Mana? Gapos yun. Oh, hilo na. Oh, kang Jurassic, kurtihan na pod. Igo ginahuman mga katos kini ulan ba? Pero gituyo ko ba? Ha? Sa man? Ay, bisa kung saan may plaster na basta igo sa init. Siga. Mayroon po ng ulan mga katos kini. Kiloy kayo mga tanom oh. Tuyo na. Oh. Tuyo na. Asunaw kalaya. Oh, kamo. Tuloy kayo. Kita nagtubig. So, doon sila. Oh. Hindi, ulan. So, ayun lang pala Lord. Kaya, tuloy kayo mga tauhan. Sabi na nanggapin sa sapa o sa bukiran. Puro lang Lord. Okay, wala naman siya magpapit. So, di sa kukutob mga katuski. Daghang kayo salamat. Bye bye and God bless. Sana to kanan.